karamihan sa mga pampublikong sasakyan ay bumagsak sa anti-smoke belching operation na isinagawa sa kahabaan ng Commonwealth Avenue. Pinangunahan ito ng National Anti-Environmental Crime Task Force kung saan kabilang ang mga ahensya ng DENR, PNP, LTO, MMDA at iba pa. Na nagsagawa ng operasyon ng grupo mula nang mabuo ang task force noong Agosto. Kapansin-pansin sa mga bumagsak sa emission test ang maitim at maruming usok na nagmumula sa tambusyo ng kanilang sasakyan. Karamihan, mga pampasaherong jeep. 1 kilometro mula sa emission testing center, meron ng mga spotter ang LTO na siyang tumutukoy sa mga sasakyang nagbubuga ng maitim na usok. Pagkatapos nito, itinabit ang opacity smoke meter sa tambusyo ng sasakyan. Kung ang resulta na lalabas ay higit 2.5, ibig sabihin bagsak ito sa emission test. Sa higit 40 sasakyan, siyam lamang ang nakapasa. Narito ang bahagi ng aming panayam sa DENR. We won't be confiscating license or magtatanggal ng plaka. We are documenting yung violations. Like yung mga driver na yan, kasi database na naman yung system natin, ano? Yung kanilang mga license, ano, at saka yung mga bus, documented na yan. So, meron silang may i-issue na ticket sa kanila. It's not a fine, but for the information of the driver and the operator na they have been found not in violation. Ayon sa isa sa mga driver na ating nakausap, regular at wastong maintenance lang daw ang kailangan para masigurong malinis ang ibinubugang usok ng sasakyan. Lumang makina rin ang gamit ng mga nakapasa, kaya naman ayon sa DENR, kaya raw na mapalinis ang mga tambusyo kahit hindi pa gamitan ng Euro 4 fuel o palitan ng mga bagong makina. Para naman sa ilang transport groups, tulong pinansyal ang kailangan ng jeepney operators para tuluyan ng mapalitan ang mga luma at surplus na makina. Pinaplano na ng gobyerno na bigyang tulong ang mga ito sa pamamagitan ng loan finance program, kung saan papautangin ang mga driver para makabili ng bagong makina na kanilang babayaran naman kada buwan. Wala pang katiyakan kung kailan ito maisa sa katuparan. Ayon sa DENR, 80% ng polusyon ay mula sa mga pampublikong sasakyan. Pinky? Maraming salamat, Ivy Saunar, nag-uulat.